Hindi nga rin, tapos tumalpasan niya. Ano na ito pagkasalitaan ni Dani, hapon pinauluan na ti utang. Sagudahin nga rin ti surat ni pagayam tayong Dani, na pinauluan na iti utang. Dear Manong Nemi, mangmangig ko idin Manong Nemi, ako nada ti kinakurapay ket saan kanong iso ti tubeng, amang gunod iti anyaman nga rapaap, ti maysa nga tao. Simplement laki di terapaap ko Manong Nemi, ore high school graduate ak lang, tinasken ket ada trabaho. Amok ti mangged. No pay may saklang Manong Nemi nga makunkuna nga kargador, tagabunag, tagapaitulod, mabilin, baunan. Adak Manong Nemi ti may nga paktorya, ti lupot. Dito'y syudahan agtab-trabaho ak. Naman pa'y nababalang ti sweldo, takunada, nangingin ako matsweldo no college graduate ak. Tasaan lang parabunag, no di kat umong opisina ak kumamat. Nga computer kumamat isang work puno anyaman dita nga makuna nga color job. Nga manyor ti mabalin Manong Nemi ket nasapa ka na ulila iti ina no ama ko nakuma. Ninanang ko ti kadandanak Manong Nemi iti pagkasiraan mi. Ninanang saan nga makatulong kanyak Manong Nemi ta naatake edi. Ket saan nang magaraw ti baysa nga ima na. Pagpintasan na Manong Nemi ket makapagtrabaho baban di maysa nga ima na makapagtrabaho ti uneg ti pagkasiraan mo. Napya lang nga makadalos, irapin namat nga karigatan ti aglaba, naman pa may nga iwan na taglaba, makaluto Manong Nemi, dakil mat may tulong na kanya. Tadaragi na gundaway Manong Nemi nga nakmat pa-check up isuna. Kat kung na ti doktor Manong Nemi, ang barbaro no, magaraw ng tubad lang ti may nga ima na, tapno makapagtrabaho mo't laeng, babayan ti agas, kaniti pa nakailot-ilot na. Manong Nemi, inaldaw, malaksid iti Domingo nga bakasyon ko, iti pa nagtrabaho. Uwan, ti aramidek, kas ibaon ti boss ko Manong Nemi, Dani, boss, nakasaga naman ang dagiti bunagam. Kumakit, at pangiloganak boss, tapno, saan na kamarigatan? Walking distance, sa maysa, awan ti pagnaam ti logan. So nga bagkatem, tapno ni kas takit alalisto nga, dumanong ka iti pangideliveram. I-deliver mo dito kini Mr. C. Ya? Iti pwesto na. Alawan boss, alag ko ti kantam numalpas mo, mabunag mo amin. Ado man dagiti plada padak ng empleyado Manong Nemi ngem manukam lang nga kaskanyak Manong Nemi nga high school graduate nga tekunadang contractual pa gidi sa nga regular Manong. Ado pa Manong Nemi dagiti benefits nga awang kuma wanos nasken ko mga maited SSS asong. Madagdakan no kat sweldo Manong Nemi ta maibayad ti SSS. Iti na minsan nga aldaw Manong Nemi nga sabali ti rutak nga pagbunagan nga pagideliveran kadagitiya. Na duma-duma ti klasen nga lupot Manong Nemi RTW. Wen, kasla nasulek dagiti bukel ti matak Manong Nemi di makitak ti maysa nga babae nga umis-isam kanya. Kasla isupay lang Manong Nemi ti babae nga nakitak nga nangisam kanya. Simple akin na pintas. Hi. Hi. Hello. I-deliver ko man ito eh. Ada ni Mr. Chan? Ada. Sige, idisumlay dita. Sakti para banday na. Di lang mabalin nga ipamulangan siya pagpustuhan na. Tapos na kastagat saan nga pagbagkatan. Sure. Basta bagam lagi din sa di pagipanak. Sinurot ko nga rod Manong Nemi
iti niya, naunag apaset ti pwesto. Dito yo, sa gayam ni Danny, siya agmit ni Rose, uy, may bagay kay nga tinagan mo, Rose. Kasla may isang sabong apagkukrad, nga agidiwara, iti ayamu ken banglum. Nakais-isam ka, nakaragraksak ti rupam. Siguro, saan lang ang sisyak tinangabagan keng kat napindas ka. Siksika pa'y laeng, Danny. Iti na amok ni Rose manong name ad-adda nga kasla rimagtaak. Ad-adda manong name iti gaget ken na alistok ng trabaho. Akaslasang ko marik na tibannog ko. Naoren sa ang ijay tinak panahan kadagit pabunag da kanyak manong name mabanak lata lumabas. Tapno ni kastakit makita klaing ni Rose. Ket no makita na umisam magmatay. Kumusta? Stoy, agbambantay, aglako. Sika, astoy, agbunag. Hanggang marigatang trabaho, nadagsan na ganibon bunagan, bakbaklayan. Okay lang. Basta dagaskan ka nagtrabaho ak, ka nagsweldo ak. Nadlaw ni nanang manunay iti kinaganay kay ko kadagiti na namalpalamas kan si Marsarunungal daw. Medad sa akin din nakainlabam, anak. Madlaw ko. Kasta ka dinang? Ala, no, ada nakainlabam, kat armam kat sungbatan na kan. Agasawa kayon, tapno. Aganak kayon. Kat adamatan aw-awirek nga po ko. Baka marigatan ngayon ng mga awir keng kuhanan, no? Kas pagarikan lang. Tada yung may yobrata may isang imay. Ray may isang imak. Anak ko teramate. Kayak siguro mat nga ubain, di may isang maladaga. Ninanang mat. Ama, no, da ko malatang manghawat kanya kag trabaho, kat kayak mat trabaho, di mag-aramat ng nga duwa ti iman. Dito yung kalatanunik ti balay nang umanayin nga matulungan dak, babayan ti ba nag-istimar dito. Ay, ala, no, sweldo ka, kita hamulip-lipatan nga, ibang ko ti sweldo, no, ada maorno. Nanang met, pangalak nga rod met, ti kastusen tayo, itad ka, igatag ko ka na giti kasapulan ti naldaw, ibangkok amin. Agad ka ito sawan, agad tamo ibang bangko amin. Naman no ti budget, iti makabulan, wano kinsenas, nga mausarta dito balay, iso ti samong ibang bangko. Kain kang ruhan ti amin anak, Dani. Samo ko mang masurutan iti agbisyo. Amom, no agbisyo ka, ket kasalat sweldo, ay sos, wala mo kon. Awan ti pagdanakin yun nan. Itultulo ko ti kinasingpet ko. Saan nagkuminom ti arak, saan nagsigarilyo, ken okay lang. Malibre met nagiti arwatek. Babay ni ti kumpanya nga pagtrabaho. Ken adabay na ko sa pabinsan na libre nga maitadda para kada kayo. O anak, mga sinapo Diyos. No, atuntut urnong mon, mabalintan to, takawid sa di probinsya. Apay nang, kita, napimpitas mo't lang sa diyata. Ijay, santa siguro mo't nagkasera ta, mangipatakdardan to, ti abong-abong ta. Sa diyay, mabalin ka matulungan ta, kayak iti agtaraken, iti baboy, agtaraken ti manok, agmula iti nateng. O nandungar ti pagtrabaho kag sa diyay. Kita, adamot tiyandaan sa diyay, di sumari ka karga to tiyandaan, wala nyaman dita. Nang, bigla man nga napanunot yun nga kahit yung nagawid sa di probinsya. Kahit dito yak nga na yanak. Labing binas malatibiyag sa di anak. Apay ko na. Adot kabagyam nga mabaling amang tulong ken ka. Kung nadamot nga adadapin saan makatulong din kabagyan. Depende ang kakabagyan. Ito na minsan manunay nga inawis ko ni Rose. Day off na agpadpada kami ti day off manong naming. Naawis ko iso na. Apokot kas taon iti ragsak mi manong. Nawag naman nagpaspasya iti mall.
Ore mat gagangay lang mat ang tinitugot mo yung kwarta. Basta ang paspasyar kami, pagpag na kami, mabangga mag-window shopping, ore awang gatangan may aging pipili kami. Naming gatangak iso naman ng naming. Para kang ka. Porcelas. Into no, doon maminsan, sing-sing dun ko ka. Sing-sing. Engagement ring. Ore sanlatan. Tapay met. Kaya daman engagement ring, uno awan, no talagang ipatpatig na, kanipatpatig kamet. Awan ti, makaiparit. May kariyak ka di kang ka. Rose, no ibagak no anyaman ti marikrik na. Abe ko mga sang ka may kari, kanagpadpadaw tamat. Agpadpadaw ta nga, nabibihapi kayong kaata, ada pala nanang mo, akas ko na, naman pa sana nga maaramat yung may sangima na, nga makapagtrabaho at unang tibalay. Sige nga, Rod. Oh, itaman pala nga nagsanaay ka. Happy nga may nagsanayak. Kumisa maglata. Nakaragraksa ka kasasarida kat. Kang kanain kalatang umis-isem. Ores ang agbingi di bibig mo. Umis-isem kalata. Sobra ka man. Taman. Nga dito na tinakain laba. Tiisem mo. Ores ang agbingi di bibig mo. Pati matam umis-isem. Nakaragraksak na kiti matam. Awang problema mala. Abay nga may problema ti panunutem. Nakaragraksak kami manang nemi, biniyanda kami. Subwak pa ikit mayat-met. I love you, Rose. Baka saktiha nga may kari. Abay kamusang ka may kari. Nanumulag di trabaho, basilat sweldo. Oras siya, halos nagpadpada ta, di ba? Alangan met nga, pagayatak kita, ti armak kada tay mga opisina, talagang sana ka may kari. Gapo ka di nagpadpada ta ti trabaho, halos, iso nga siya ti armem? No. Gabot na si patpatek ka. Gabot na sikat ipatpatek ko. Ipatpatek ka unan-unay. Nagkarelasyon kami manunemi kini Rose, adi mi napupuutan, tadi agangay katagkibin kami, idi agangay katakbayek, idi agangay kat aginarakop kami, idi agangay kat mapang kami nagbuyo ti sine, kirito nagtipaksin yan manunemi, na pang-authentic kampanagin nage. Idi o nagtipaksin yan kat dinakparitanan ng agdakiwas, kadigiti maselang nga pasat ti bagina. Aging nga dain nga bulan at relasyon mi manong. Idi na itadnan ti amin na kanyak ti kinabirhen. Nakaragragsakak, Rose. Kasta akmet. No kasaran ti kinaragsak ko, no kasta nga makita mo mis-isa mat. Mas paita, gabuken ka, Dani. Gabu ka dagiti ayat, gibarparik ng kanya. Gapo, talagang isikat mangmangtad kanya tiraksa. Manong name sa ko in limit kini Rose no anya ken mano iti nagganin iti bank account ko. Adun pangikasar ko ken ka. Sika ngay, sinalutsod ko met manong naming at damating pakita na. Dito may bank account ko. Tila paggastok, di pagkasaraak. Tapno saan kang nagkasara? Tapno malibre ti kasara. O may kan saan di pagkasaraan, may kinanang. Ha? Tapno di kastakit saan nga sa mo na pampanunutan pati pagbayad mo ti kasara. No anya ti ada nga makan. Kanantay amin. Di ba? Makainot ka. Makamenos ka. Tapno ada nga duwakil ta. Ornong mo. Apay.
Kahit mo sa way, nagdinatan. Agkasawatan. O rin no, iti huwes ti pagkasaraan tao no saan kita iti sa ngawanan ti mayor. Sa tantog agkasari ti simbahan isot kahit mo. Church wedding. Ubing tapay. Manulatawan ko, kantawin mo. Nayunan tapay tornong ta. Nisot ko na, ang iawit kan sa dibalay. Manugot na nung name ni Rose nga imahin dito balay. Kat siyempre niya mamok kininanang. Ay, husto gahan ti pagbagati anak ko, nga napintas ka, naisam ka, naragsak ka. Rose anak. Abe ko mga sa anak mo umisem. Nanang, umisem ha? At ako na nga may paritag misuot, may paritag sanaay, may paritag liday. Para kanya, kita, diyak kayat tagliday, diyak kayat nagmisuot. So, umisa maglata. Naragsakak lata. Kadagyaman ha, iti panangawat yung kanyak nanang. Awatin ka amok, namnamay kan masigurado ka na. Nga nasingpet ka, nagagat ka. May bagay ka, ti anak ko ta, nasingpet met, kaya na nagagat met ti anak ko. Ay na, nagpadpata kayo nga talaga nga nagagat. Kadag tinulong kayo, panagkunak kita, alisto kayo nga umasenso. Di aga nga manong nemi pinagtipon min ti kwartami. Joint account manong nemi. So nalang ta, masapul nga adapir mami nga duwa. Saan nga no di kita, Danny and Rose. Naragsak nga no, ti panagdan nami manong nemi, numanin isang ngasin ko, ti panagkalay sa amin. Ngem, diya ka mo no aping ang kadkad ni Rose. Basta, sampay lang nga natas panunutin. Agkalay sa taman hunusan, agdandanatan. Arig nagasawatan, di ba? Tilangan, makun ko na nga marriage contract, tikurang na. Oray ni nanang manong nemi numanen na ipalagip na ti kasar. Tapno makuna ko nga legal kami nga kasawa. Kansala akasar manong, ti ibagbagana. E di nasurukan nga makatawan nga dandan na kami. No dikit anak, apo ko, tagbalin nga apo ko na. Kasi tinaminsan manin manong nemi, kinasarita manin ni nanang ni Rose. Apay aya anak, mangibaga ka man ti rason, no apay nga sa amo akayat nga agkasar kayo, kani Dani. Rumban ko mga sikat mang dagdag iti anak ko. Gabot sikat ti babae. Kaso nga ay, na di mo kayat ka makakita ni Dani ti sa bali nga babae, kaya so ikasar na. Di sikat logi. Nanang, jak bumati nga ramidin na ita. Ikas pagarigan nga eh. May kaduwakan kang runahan na unay. Abi nga saan ka madlangin ng agsiko? Yung kayo tuman nagpa-check up Wanang, bagayo kayo ni Dani. Mangmangwingig na. Dani, yung kayo pa-check up. Iso kumamatisingasin ko nang. Nala, yung kayo pa-check up Kaya't ko unay nga dagibit nga maladagay. Ito nga kasera tayo. Tapno adad nga naragsak tayo. Manong name na pang kam nagpa-check up, kadagpadpadamat ngawan diferensyami. Doktor, apa nga larod na saan ka mong madanti, anak? Baka nakimad lang tigapunan, wapin nga sa nyo kayat. Ano kayo yung sawan, doktor? Manong name simrek ti doktor iti yapan naka-opisina na. Sa naksinyasa nga sumurot. Apag isumot manong name nga, adan na panan ni Rose. Abi, doktor. Abi kasla di ko nga mangig ti asawak uno live-in partner ko. Ti kahit yung magakanya. Di mo ka di amo nga gararamat ti live-in partner mo iti contraceptive pills. Hanya? Hanyo ka din ang tulangan na ita?
Saan, doktor? Kanya ka mo aramat. Isumad lang ka. So nga saan ka ganak at hangag sigog isun at kung kontra na nga rin di ba nagsikog? Ala no, inlimad man data ti live-in partner mo. Hang sukumad ka po na nga dangramo no sa inyong pagkinawatan. Pagsaritat nyo na yung bagti amin. Kasaritan doon asawa ito makaawit kayo. Sige, doktor. Kanagyaman na. Idada kami nito kasera, anong name, kinasarita kon. Abi nga di mo kayat nga ganak ka. Abi di mo kayat nga ganak. Agkanak ta. Dumteng tunat ta. Dani, agtutor ka. Kung naman ti doktor kas nangig mo nga, awan diferensyata nga agpadpada. Nga mag-usar ka, iti contraceptive pills. Ha? Saan ka nga ka maglibak? Gabot tayong baga ti doktor. Di nakatgarot mo. Di nakat siguro, madlaw na. Mabay, panang-examen na kayo ka. Doktor ngay. Apay. Diyak pa kayo tagada. Taapay. Ubing pay. Ano, tagbitaban na siya, anak mga ubing kapay? Dakalan ni storbo ti anak. Kanya. My God. Saan mo kahit ng kasarta? Kalbasan na, di mo pa kahit nga ganak ka? Ano ti ka po na? Mabaling ka din nga. Awatin nga. Diyak pa kahit nga kasarta kaputa. Gaputan niya. Diyak pa kahit may galot. Di ka maawatan? Di mo kahit magkikasar kanyak, tapnon ka sa takit, nawaya ka nga. Mag-asawan to, no? At sa bali nga masarakam ka sa takadi? Di mo kahit agkaanak, tapno awan di pa kayo gawidam? Nung kaspagarikan ta, kaya anak ng isina? Ipatpatig ka, Dani. Among data. Ipatpatig ka. Nga maawatan na kuma. Anya tarumbay nga awatan ka. Anya tirason no apay nga di mo kayat di makikasar ka niya. Anya tirason no apay nga di mo kayat nga agkaanak ta. Ubing akpay nga rod. Ubing akpay. Ubing dapay. Kanarigat ti anak na. Saan tang maarami ti kayatan no anak ta. Dakala gastos ti anak, dakala gastos ti anak. Manong name da ito yung tinangrugyan, ti pag-apaan mi nga sami pa nagkinaawatan kini Ros. E di maamuan, manong name ni nanang, tigas ta nga rason, isodad ti agapa. Uwen manong name, pasaraan anawaek ni nanang, nukas ta nga sumuro, amalagit na ti amin. Ano nga orti serbihin ng anda kadto sidong ti anak ko, hindi mo kahit ti kasar? Anong orti sidong, anong orti serbihin ng anda kadendenam? Ano, di mo kahit naganak? Imbag manong nemi, ta saan nga sabaten ni Rose ti unget ni nanang. Napakumalala nga sumungsungbat, nga ti rason na ubing kanupay, sang kanupay nakasagana nga aganak, sang kanupay nga nakasagana nga maigalot. Nga diyak maawatan manong nemi. Nabagasta, intultuloy mo lahat ng trabaho manong nemi. Nagtrabaho kami nga duwa. Naginggang iti may isang aldaw manong nemi na odi nga nagawid. Iti ta, dumteng dito kasera nakiktutak. Ada nang naglamay iti. Ada limabaga. Iti may isang mata na. Rose, mabitlan. Dani, ano na ta? Apay na ada donor mo? Nanano ta matam? Naidong para. Kasal na langit pa nakidong parmon.
Diyan nga rin nga nakita, so naidong parak. Kinataman, sakit, babamlatan. Manong Nemi, kasla saan ka mamati ka na idong parak. Kasla, ada nang iranta ng sugat, huno ana. Sila ada ng danog. Di naman, bakit pudno? Kasla iliklik na manong Nemi iso pagsaritaan. Naging ka manong Nemi, ngati may isa nga malam. Saan kami manan nga nagganda nga nagawid. Muna kalatang ko na. Rabiin manong Nemi yung ahumat langit. Tinawagak man. Kasagay sa kami mati cellphone. Numapigagangay lang ang cellphone. Ngayon saan mong kasumungbat? Gusto ni danag ko na. Ano nga text ko, ayan mo, abay di ka sumungbat, agawid kan. Awan text back naman. Hindi tawagak manin, manong Nemi, anatad din ito cellphone na. Tsak makaturo, manin bumangon na. Banag manong Nemi, nakasiring palagahan ni nanang. Ananaawang pa di asawa? Ay di live-in partner mo? Oo pa yun. Gusto nga rin ko na. Nakaapod nung ipatpatig. Aman nang ipatpatig na. Aman. Nakaapod patig. Doon talagang ipatpatig na ka. Hindi ko mapailangan nagkasar kayo. Doon talagang ipatpatig na. Ipatpatig na ka. Hindi ko mapailangan nga. Insarding nang tinagtumar. Una saan ako marinugrog yan, tinagtumar. Idaadan na pasamak ka na kayo. Sus, kunakman na nung nakasarak ka. Dinasiyat. Ngayon saan man? Nasiyat na babae ni Rose na. Kasano ko mga nabagam nga nasiyat nga babae, no? Agbalimot nga misteryo, kasasaad na ka. Hindi maawatan, bagbaga na, prinsipyo na. Hindi maturagan na. Sige nga eh. Urayek. Kasano no saan nga gawid? Di mapuyatan ka? Maturog ka. Tanong talaga nga gawid, damat tulbag na. De, sumartulatan yung tersilad mo. Ngayon nakaringak manong Nemi nga awan ni Suna. Saan nakasimrek manong Nemi? Idi trabaho no dikat na panak, idi pagtrabahuan na. Ngayon awan ni Suna. Manong Nemi, dinamang ko no sino ti aday jay nga nadanon ko. Idi pagtrabahuan na. Ni Rose, saan nga simrek? Bas daawa ka rin no apin nga saan nga simrek. Tawagak nga manatended cellphone na. Sige, tapadasak ba nga tawagan? Ken sa pulit. Manong Nemi, anatended lat. Sana kasi mo ka talaga. Tapapang ko sa pulit, ti posible nga ayan na. Ay kang nga nagringan sa cellphone ko. Kinisun tumawag. Hello, Rose. Ayan mo. Abay nga sa nga simbang pet. Abay nga sa musong batan. Tawag ko kang ka. Hindi agring palaeng. Ato text ko kang ka. Dani, mabaling nga. Umay ka dito. Tagsarito ta. Sa dino. Yung baga naman, Nemi, di may sa nga restaurant. Abay nga dito ka restaurant. Nangina dito Saan tamat nga mangan? Agmerienda ta lang. Abay nga, di ka pala gawit ka sa jeta kasi nga sa nga niya mati problema. Dito ti kahit ko. Sa mesa, naggapo akong sa jay. Diya ka sera? When? Nakasalitam ni nanang? Nagpakada ako na kininanang mo. Ngayon apay, umaykad to Tato dito nagsalita. Sige, umakay ko.
Manong Nemi, hindi makita kisuna. Nakasiriseryoso. Sabalin, Manong Nemi. Sana kas iri basta makita kada kinita kami kat umisem. Awanin ti makita jak pa awanin ti mauray ko nga panagisem na. Saan nga naragsak ti rupa na? Saan nga naragsak dagiti mata na? Nudagit malmalday. Nudagsanan dagiti sanay na. Ros, apay. Maamumitan no apay nga. Diyak kayat, ti makikasarken ka. Kano apay nga, diyak kayat ang kanak. Gabutam. Adan sa bali nga, ay tek. Ros, diyak kayat na nga angaw. Diyak kayat, ngay bagam ti kasta. Nakasarak kan din sa bali. Wen, tinarapaap kong nagbaling asawa. Nakasarak ako niti. Makaitad karig di amin na masapol ko. Napintas nga balay. Aduang kwarta. Mabaling nga, makasusurak to nga agmaneho. Adantun bukod ko akot sa. Edi ababa nga panao. Nakasarak ako ni Tibaknang. Ibabawim na kitang imbagambros. Ibabawim. Ibagam nga ang angaw mo lang. Gapot ano saan mong ibabawi. Gapot ano saan mo ang angaw na kitang ibagbagam. Nasakit, Rose. Di mo lang mo nakasanot kasakit na. Di ka kaya't nga mapukaw. Sikat imbilan ko mang silsil po ti anges ko. Sikat imang mangtad kanyak ti regtaken pigsak. Sikat imang mangtad kanyak ti ragsak ko. Diyak kahit nga mapukaw ka. Diyak kaya. Ngayon saan ka nga itin? Adan sa baling nga bayatag. Iso nga. Nga bali. Diyak ibaga nga. I-withdraw dagiti kwarta. Nga naitipon iti kwarta. Tulong kun ken ka dayjay. Tulong kun ka na kayo kininanang mo. Diakon masapol ti kwarta. Nga naitipon iti kwarta. Gapot adon ti kwarta. Gapot tabak nang ti mga asawa kanya. Sige. Ibusan ta natin, in-order ko nga nangin nga merienda. Kalpasan na kit. Agsinatan. Dinakto makit kita. Awan tumatindigon daw kakayat ka makita. Manong nimir arubos dagiti luwak. Kaslag sulat pa yun, manong nemi, ti karabukob ko, kat kasladyak makaahangas. No muna taulitan na laing nga ibaga manong nemi na nakasarakan ti sabali nga lalaki baknang nga lalaki. Tapno laing maipagsak ti pungtot ko manong nemi pinagalabad ko nga tinong paisuna. Hindi kasla saan na nga narik na. Kasla nagbalinin nga manhid. Dinublek pa nga tinong pa manong nemi. Ngayon kaskas din nga saan nga nagkriing. Nga man na makita nga luwa nga garubos kang kuana. Ang klase na ito nga tao. Apay naramid mo ti kastoy. Apay naramid mo kanyang ti kastoy, Rose. Apay. Saan lang nga basta sinaktam ti pusok ng dinerder mo. Timakder manong nemi. Rose, mamidlang, Rose. Rose, nagmanawan, Rose. Manong nemi saan kon nga nakit-kita. Pinadas ko kinamaka, manong nemi limao kadagiti.
kaaduhan ti tao. Kan talaga nga karigatan na tinaglumang karigatan na manon nemi nga naramid ti amin tapno saan kun nga makamakam kan tantong saan kun nga masarakan. Iti sumang pedak dito balay manon nemi kat imbagak kininanang ti amin. Ay, gusto di atap ko. Gusto di ko atap ko naktupay. Nakalawlawa nga dahi tatirason no api nga saan nakaayat ti makikasarken ka. Di na kahit ti maigalo tapno dawayan na nga makikasar iti sa bali nga lalaki iti kanito nga makasabol iti nabaknang. Ano masama kayo? Di na kahit tagkaanak tapno di kastakit awan ti rumbeng nga lapid na tanyaman nga arapaap na. Ila masarasara ka man ako. Alipatan mo. Alya ka ti rumbeng ko mga ramidem. Awanin tilagsak ko na nang. Gabot awanan ni Ross. Kasulda ko na mutmis. Awanin ti ganas ko pa yung trabaho. Awanin ti ganas ko pa yung agbiag. Kamutan na pukaw ko ni Ross nang manong nemi siyempre kakmatlaang iti trabaho ngam nadlaw ti boss ko na nalidaya nakaslag kakapsuta. Ay naman mas pasamak kang ka, Dani ha? Abay nakabaybayag ka. Nakaginginad ka may takang kutkuti. Masakit ka? Saan, boss? Naliday ka. Ay, sigurado ka naliday ka. Kapot na Jack pa nakita kay misap ka. Awanin ni Ross, boss. Anya? Live-in partner mo? Owen, boss. Pinanawan ako. Ada ka nun, nabak na nga. Nasarakan na nga isot mga asawa, pag-iasawaan na. Data tirason mo apil nga saan kay nagkasar gandi kay dinakayat naganak usto data tirason kunak to pa nga amin ka na alalalag saan nga score di problema lipatan mo ni suna awate mo ti kinapudno saan nga na kari nga na nga babae tagbaling nga asawam nga inagiti aputot mo adot sa baling nga babae dita saan ko mga dadat pakadadailan ti trabaho kahit mo nung kastilat mapaspasama kang ka kahit ikatan ka kahit natno sa anak nga may ikat na nung nemi nagtungpalak na nyaman na pilin ti boss ko why iso na lang ta talaga nga wari siya madlaw ko na naginadak saanan idi nga napartakak naparagsita kaslak lang mapilpilit manong nemi. Nakabaybayag ko manong naming ipan, i-deliver, dagiti pabunag, di boss, sa nakabaybayag, or-orain na, di pa nagsubli. Makabulan, 2 bulan, naging embras pa yun, di bagik man. At mapaspasamak kang kaanak, ha? Abay nga, kumut-kutong ka. Nagrigat ti trabaho, natagsan di bagbagkatan, kalbasan na, ipalubos mo nga kumutong ka. Sana kami noon ay makaturturog na. Saan mo pa maimas timangan? Ay susapoy ya. Kasano nagsakit ka, kasano pa inibiyag ta anak. Nangro na ka nagpatinggamat lang, ti pa nagtrabaho dito yung nagtiya kasera ta. Pero kayat mo anak, umanugot ka dyan kayat kon. Ganyan oray tadamat urnong mo. Tasamad nga inala ni Ross. Na jay intipon na kwartahan na iti urnong mo. Agawitan sa di probinsya. Abibinas nagyan ta sa di anak. Talata kwartam nga urnong mo. Mabalita nga mangipas na gidi. Oray saan ka ba sitlaeng puunan para iti negosyo? Saan ka ba sila nga negosyo? Kas kumatian niya. Kas kumati, panangipas dito iti paglakuan iti RTW. Iti sungar iti na kay ruwamam. Kapulpulapul mo kiti arwaten nga. Duman-duma klaseng arwaten. Para ubing, para nataingan, para babae, para lalaki.
Mabalinta ti mga alat ti pwesto tayo, di tiyandaan, di ili tayo. Pagruderan tayo nga rin ti, igatang tayo. Kat, ito kumpanya nga pagtrabaho ko. Iso ti paggatangam, daklak diskwento na, no? Supplyan na ka. Kaya anak ko na ya, sa nga may isa ti babae, sa alangan ni Rose. Iso lang ti patpatig ko na lang. Iso lang ti babae nga inayat ko. Kining-kirik nga yatik-titig na yun. Kaya nangarti mabalim mo ita. Kada adan ay tisidong tinabak nang nakiasawaan na. Hindi naman lain, sana naman lain imbitaran, hindi agkasarda. Tapay nang mapangkano, inimbitan na tako ma. Kaya oras santa mapanabas na tako mo matimbitasyon. Nga pagkakitaan ta nga, ado di mga nakadakwada. Samon nga matawagan. Awanin nang. Talaga nagbalbaliw siguro ng SIM card. Saan lang siguro, ano digat sigurado. Ay na anak ko, lipate mo. Ag-move on kan. English dahil, move on ah. Sige nan. Hindi pagdanangan. May liliwag kung numalang ti amin. Kaya wala na, may liliwag mo to. Ay, ang kaslimbas ko mga may liliwag mo. Kumarkarong mat ka, naliday ka, mabaybayan pa yung salunat mo. Ay na anak ko. Pangaasim ka di tasaan ka agsaksakit. Ang mga nukastik aramidam kat maikat ka pa iti trabaho. Inaman nga bulan manon na ini. Idi, napasamak ti panangisi na kanyak ni Rose. Na ti may sangal daw manon na ini, day off ko. Napanang nagpaspasyar, pambarak, sa pulen, barbaryo no makita. No mayroon na nga, umay iti asawa, iti mall, kad makita kisuna. Slow manayin nga, pakaragsak ako no makita. No talaga, makita ka na ragsak iso. Ngayon sa bali, nakakita kanyak manong na yun. Oh, kumusta? Si Kamat Gahin Fidel. Iba? Nalukbag kayo di? Macho kayo di? Gawat may trabaho mo sa parabagkat ka. Kasi ka, abay nagikat ka kami ni di. Napapatsweldo, simarak sa bali. Naanos ka kindian, nakikait mo pala sa jay. Mamikin mo itong ka. Agurit ka. Well, nadya ka di kang babae ti kapuna? Ni Ross? Tapi amon. Amok nga awan kami. Una ta nakita kisuna. Nakakita. Nakita kita may isang bar. Bar? Kahit mo sa nagbaling ng GRO. Hamad kumako na ng GRO. Tarkas diya nga lang anak. Matin dati ng pintas na. Kanya? Kimuto nga kaskan ka. Servidura iti may sambar. Mabalin siguro no adamang krusonada kang kuha na agad. Mabalin dapat nga table. Hamad pa yung table. Agi-serve lang. Iti arak kan pulutan. Nagsarita kayo? Nagsarita kami. Isot na kamo nagsina kayo. Amo dinamag no apay? Nga nagsina kayo? Saan mo din? Amo dinamag no apay nagtrabaho ti bat? Kapilita na, siyempre. Agtrabaho ti bar, gabot na. Awan sa bali nga masapulan na pagtrabahoan na. Okay mat, agisarbit laeng. Saan-samat nga pa itable, samat pa iruar. Tsak mamati, Fidel. Hanggang mamati? When? Di ka mamati kanyak? Ni Rose, iso. Ano naman tinagsinaan nyo?
Kada ka nasarakan ng baknang. Nakiasawa ti baknang. Gabutan, di na pa yun inalatin. Inti po na kwartahan na iti urnong ko. At abak na nga ro din. Sus, imposible nga ro din sa nga iso na dyan. Agor ka. Baknang ko nang. Baka naging babaknang lang. What? Baka pagtatrabahon na dyan nga ng asawa kang kuwan iti bar. Tapos nagkastagit masuportaran na laeng. Ngayon, kasano ko mga nagbaling nga baknang? Eh, pati siya, makulkol ti panunod ko. Inuto nga bara. Mabaling ka din ibagam kanya. O sige, ibagakan ka. Ngayon ka po, manong nemi, tadimot pa dimteng tirabi naka-recoup ti bar. Manong nemi, nagulurayak. Napaanak iti na pintas nga suli. Apagtugawak, inhilad ko manong nemi insanggir ko. Nadyak na pupuutan manong nemi nga nakaturugan. Nakariak laing manong nemi di adamang taptapik ti abaga. Pulis? Ha? Okay ka lang. Kapag dito yung nagturugan. Sir, sorry. Nakaturo ka gayam. Nagtugaw ka lang nagsanggir. Rabi gayam man. Mas mo titurog mo. Ore no karing ringgor. Nanaro na rin tabar, naringgor. Okay ka lang. Okay lang, sir. Ang pagdanakan nyo. Kung nakainom ka, kung nakadrag ka, hamat. Kung dandakas ka na inaraming dakan ka. Sige sir, thank you sir. Okay, sige. Manong nemi, simre ka, itibara. Nagtugawak, manong nemi, di may isang bakante nga lamisaan. At then masadig, yes sir, may salang abir. Kinunak manong nemi, pangururayak. Nuwanta nga paiso dito ay manong nemi, ni Rose. Apag guduak, bangsa nga botelya ti beer, manong nemi, ini makita ko ni Suna. Ni Rose nagpaiso. Narado siguro nga si Mrak, iso nga. Ti makdera ko manong nemi. Rose? Ha? No madangak agad tras manong nemi. Rose, mawitlaing. Rose, edi mabatog na tiruangan, manong nemi, di bar, kastore, tidaray na nga nagtara nga rimwar. Rose! Lapit lang, Rose! Taray manong nemi. Rose! Uray, nagpamit lang, Rose! Kasla di na kayat, agsarden, kasla di na kayat, timabanog manong nemi. Nagtartaray malatan, kasi sinurot ko Numuna, tanatartaray nga siya. Adayon tiyan na. Yung karigatak manong nemi, pinaspasan tinagtaray. Naging manaya din, di ba? Nagtry na, kapag tanabannog siguro. Hindi tanabannog yan, nagsardeng, nagtugaw, manunemi. Nakadano nakmatintiyan na, nagtugawak mo't manunemi, tap na maalaw ko tirik na. Kagastoon, di ba? Nag-al-al ko, kapag tibannog ko. Nga mampay tinang timag ka na kami. Hindi maalaw ko tirik na. Makainanak. Di masadeka kita yan na. Rose, hindi nga talaga tayo peso. Sabi nga trabaho ka sa tiyahe. Di mat, adayan, nangasawa kang ka. Di mat, adayan, nangasawa kang kakabak na. Ngayon sa tarapap mo. Tiyag na, di dakila balay. Di ada katulong mo. Adot kwartam. Ada kutsem. May mahapit ka sa tangalangan. No kasunod, panagkutong ko. Adadabay ka. Dani. Manong nemi, kastawa na yung tisangit ni Rose. No kasunod, nagsangit ko, edi baga nangagsina kamin. Kastamit ba nagsangit na ita?
Balakas lang nagbaligtad manong. No idi kat siya nagsangsangit ka nagpungpungtot. Nga ti pa nang tungpak kang kuha na kat kaslasaan na pa yun nga marik na. Nga nakatangtangken ti puso na. Nga sa pangyariga. Nga wampolos ti makitak nga tumrem nga luana. Idi tas siyak, iti agsangsangit ka nagpungpungtot. Iti pa nangisina na kanya. Nga may tama nung naimi isumutin agsangsangit. Pinalubusak laeng manong naimi tap no maibuwang na no anyaman ti saksakitan tirik na na. Pininsardeng nan dinagsangit ka nagsaybrek. Inig ka magtiba na. Ross, no anyaman ti problema, iraman na at tinulog ta. Diyak mamati idi, nga dalaga nga may turod na, nga isina. Diyak mamati idi, nga nabaknang nga pakiasawam. Yung tisang ko apat yan. Tirason no apeng sa mo kaya tiyag kasangag kasartak. Nga di mo kaya't ngagkaanak ka. Ano nga talaga, Rose? Iba't patay ka, Dani. Awan ti sa balik nga inayat ko. No di lang siksik ka. Ano kasano ti sakit nga mariknam. Kada hindi pa nangisinak kang kakit maspay ka niya. Saan ko lang yung pakita ka. Saan ko lang yung padlaw ka. Di mo mo nga itinikodan ti kinaisam ko. Di mo mo nga itinikodan nga ibagbagam nga nakais-isam ka nakaragsasak ka jak amot misuot ka nagsanay. Di mo mo nga itinikodan na ita nagsagsagabak. Kahit ko lang ilangit ti kinapudno. So ngayon karik ni bagik ini nga saan nakagsangit, saan nakagmisuot, saan nakagsanay. Hindi kat umisa maklata. Parang sakaklata ti bagik, parang sakaklata ni mata. Hindi mo lamo, no kasano ti managsagsagabang. Sabi nga sa mo yung baga kanyak. No anyaman ti adda tinikudahan dagiti isam mo. Gano sa mo man nga naibaga kanyak, hindi itan nga ibaga. Itan. Ang karigadak tinaglibas. Manibot sa di probinsya. May mayak ti siyudad. Tapno maitarayak ti kinapudno. Kinapudno nga nadaanak iti ina. Ina. Nga awan ti amo ng aramiden no di umutang. Uy, nga iso tinakat-katayan na di tatang ko. Gamot na kinalaing, ti inak, nga gastos, ti kayat na gastusan. Nadanak ti ina, nga nalaing nga gastos. Gastadera. Ngawan tabo ng arabiden, no di mangdagdag, kaya di tatang tap nagtrabaho. Nadoblyan na tagtrabaho. Tap ni kastakit maitad na lahing. Hindi kiti pakaragsakan na. Gumatang, kadi kita kayat na gatangan. Tap na lahing taninayad tipintas na. Agbisyo. Uminom, makibarkada, agsugal. No awanton, timaitid, ti amak. Mapanto umutang. Kadnintong tatang, ti kakaasing agbayad. Dahil tatigapuna no apay. Nisutirasun no apay ganatay, dahil tatang ko. Gabuti utang. Gabuta, sobra ti man nagtrabaho na. Nagtrabaho nga agmalmalem,
Santo pala sumbra ka security guard itirabi. Maedad na lahing tikasapulan ni nanang. Makabayad lahing ka iti utang ni nanang. Kaya po siguro iti panagpuypuyat na. Iti may isang arabi nga na panag-duty. Magmagnapayin tapno isupay di pleten na. Di na siguro napupuutan nga kabayatan nga magmagnakit maturog iso na. Iso nga nadung parda. Nadung parda nga puon tinakatayan na. Kadgabuta. Awanin ni tatang. Siyak natin ti pagtrabaho ni nanang. Ta nagraduarang idinti high school. Isarek na kakatulong. Maalanan itong ti duwa nga bulang nga sweldo nga advance nga jakpay. At pa yung gundaway nga. Mag-isarita ka na kita lalaki. Ilako nakpayin. Pangwartahan nakpayin ti inak. Dagiti lalaki. Nga mayat nga mangtagi ko kanya. Niya ti klase na nga ina. Nga dito di ka po na no apay nga nagliblibasak. Isumat din agbalin nga bugaw. Naglibasak. Kaya nakadano na ti siyudad. Ti makadakes. Nasapulan na. Malagip mo. Di niya kita sugat. Ti rupak, ti matak. Di niya ti aldaw nga panakakita kanyak ti inak. Dumawat ti kwarta. Gabot kang kamatin takaw no isuna. Gabot ti kado nga utang. Nagtrabaho mo dito siyudad. Yung karigatan na, tapno na adala kwarta na. Sigun kang kuhan. Ado di kita nagbaling nga gagayam na. Nga inut-utangan na. Alilaw. Uno maawawagan, may sa iso ng scammer, tina. Kapag hindi mo impudno kanyak. Diyak kaya't nga pati si ka. Kahit may ramraman ti problema. Aping org nga insinanak. Insina ka. Tadyak kahit na may ramraman ka. May ramraman kayo kininanang. Ninanang mo. Narigat ka maawatan, Rose. Iba't pateg ka kitrumbeng ag tinulong ta. Imbagam kumadat nga problema, tapno tulungan ka. Diyak kaya't nga may ramraman ka kuna. Impang tana. Nga nadyak itultuloy. Nadyak ikan ti kwarta ka sa pulan na. Ribukan na ka. May ramraman ka. Ribukan na tayo. Saan na tayo pagtalnain? Rumaot dito eh. Wala rumaot sa jab kasera. So nga, kinakait ko lang yung nagsinata. Tapnaawan ti rason nga umaisuna. Kahit may raman ka nga gina. Gabuti utang. Isot nakat katayan ti amon. Gabuti utang. Kamkamatin da isuna. Di ba yaman kamatin da? Isot nakautang. Di ba yaman nga may balod? Tapno nakastakit awanan ti bang rirbo. Rose, hindi ko mapailangan bagam. Tapno nakastakit ang daak dito yung nakasagana nga tumulong ka. Rose, nagsubli ka ni tisidong ko. Rogentan, abalbaliwan agarap haap ka nagplano. Gusto no? Naribukan na tananan ko. Saan nga mang riribok? Sigurado nga riribukan na ta. Agawitan. Ang kalanin di kita rawatem. Kinayawid kan sa diyabalay. No idikit na itulok ko na nagsinata. No idikit saan ka anakamatan.
Saan ka nasapulan, saan ka naigawid? Amita, saan ka napalubusan bahay nga mapukaw ka? Ore ka sanot panagtartaray mo, panaglumang sapulan ka. Iyawid ka sa diyabalay. Iyawid ka sa diyakasera. Intan, umay kan. Naala naman nung name hindi kita arwatin na iti pagkasaraan na kapag ilimlimangan na itinan. Kaya tamit lang nga rabi manong name na yawid ko ni Rose dito ayan kapag kasaraan may kinanang. Pwede makaring ni nanang kat makita ni Rose. Rose, adakan. Uy nanang, habi kas tatlangam. Ay gagpadpada kay laang akin ni. Ay susapa. Di ka man daki asawa, di bak nang. Nanang, ay, nani. Ilawlawag ko kada kayo ti amin. Siya akong timang ilawlawag kada kayo. Saan nga ni Rose? Ilawlawag ko nga rod kininanang ti amin manong nemi. Isusapo. Nagdakal gayam ti problema. Kaya mabisa mo nga. Ay, sabi, di mo imbaga kada kami. Tapos nila sakit batulungan da ka kuma. Gagangay siguro nanang tim. Mariribukan. Awanti na napinda sa ba ng desisyon na. No, imbagam kumaidi, kit binagbagaan da ka. Nakapag-desisyon ka kumangusto. Iya mamakuno. Masapulan ak dito itina. Kahit no may dito, di umay. Di agpinangat kami. Apay nga pinangatan nyo. Kahit no mangiriribok ka kita. Apay ko mga mangiriribok kita. Rose, awan ti pagdanakan. Agkalma ka lang. Tinampit na sa karamitan ta. Kaya kuy-kuyog talata. Tapos nagkastakit ada mga nawa. Ada mga nawa kang kuana, ti inam. Ada mga isalakan kang kanon, yaman ti aramitin na. Yeah? Kayit mo sawan sumurot na kiti trabaho. Kasaritak ni boss. Ibagang katrabahuan ta. Agbunag ta nga doon, mabalin. Tapno, agkuy-kuyog ta. Saan ka ang badbati di pwesto? Makibagbunag ka kalagit ay pabunag da. Ay, sige. Ay, kama na taning. Ay, sabo. Kunak manunong po kaukan. Kunak malunong pepesong ha. Ada nang asawa kang kabaknan. Nagulong amin ti panunot ko. Tego na kon. Di mo lang mo. Noan niya tinikodan. Dagiti, makikita mga isang ko. Ita. Di mo kayatan tumisem. Tapno ilingad mo tinapun no. Nabanog ako ngaging ko na. Umisam ka. Gabutaddak. Naragsak manen. Gabutaddak ka. Uro ba ka naragsak kamit? Alalala, pasublihan dito dati nga salon at yo Mangang kay ngosto. Maturo kay ngosto. Tapos na kastakit nabintas ti panagdang kayo man ang nagtrabaho. Makalawas sipod nagsublin ni Rose manong nemi. Bakasyon mi ngagpadpada. Ingkam ko maitimolang agpasyar. Asla ka naman bagbagina. So nga da ito nagti kwarto man. Eri at dagtugtog. Itirida ang ti kasera mi siyak tinapan ng ilukat. Nakigtutak. May isa nga bakit nga langahan at idunya. Gabo ka na kita'y borluloy ti bagina. Ape ka di, nana. Ibaganda nga dito ti ayan ni Ross. Ti anak ko. Sika ti ina ni Ross? White siya. Sa mo ilimang tanak ko. Ape ko may ilimang ko danak yun. Sumara ka, nana. Nanang ko na ka ta. Nung pesang kami ba nagkasar? Nanang ko na kalatan ka na kayo.
Sumara ka, ta, inakayaban. Agdugo ka. Ada iso na ti silid. Mapangam ko may timulitang, madmanibagbagi na. Katong tumar na lang, nagtugaw manon na imi. Simre kak maditisilad nga ayan ni Rose ngam saan kong riniing tawat maturog iso. Tinaramid ko manong nemi. Timawagak. Itiya. Police. Emergency call manong nemi. Gabatan da kanyak ti emergency call nga daragit hay mai-report nga dagos nga responde rin kiti police. Timawagak kat simong badasigod. Imbaga kadagos manong nemi. Nga ti sapsapulan dang estapador. Kat adda dito'y. Imbaga dapat tinagan na manong nemi. Talaga ay mga sapsapulan da. Kung ko naka. Riniing ko ni Ross manong nemi kalpasahan na natawagag ti polis. Ross. Madila tatirik na. Parinig ang nak. Masapol ko lang diturog at puyat ko pa nga saan ko na mabrut. Pagtalnaim lang trick naman. Pagtalnaim lang. Tapay. Ada dito ni nanang mo. O niya? Saan ka agbutin? Ayan na. Adat salas. Abi nga pinastar ko. Kalmado ka lang. Tamom, no, saan ko kumaka pinastre? Siyempre, manggulo, tugtog at tugtog, puno agubor pa eh. Katap na awang gulo, pinastre ko. Kat noan yaman ti masapon na. Maamuan ta. Awan ta sa baling ibaga na dyan, no, saan ang kwarta. Alangan mat nga, ibagakin ka nga, inta mang i-withdraw ta, dyan kwarta nga urnong ta. Managadya kayat. Di mo kahit nga masolusyonan ti problema? Kasano? Nga mabayadan na ti utang na. Nga umana di kwartata, gabotadot utang na. Alakit no. Rumor ka nga rin dati nagkastakit ta. Ano na dyan? Tiana? Sira na ti lugan na giti pulis. Rumortan. Abay. Rumortan nga rin din. Sino tiliwan na giti pulis? Diyan mo, ada siguro timawag dita, makakaruba lang. Uno, ada ibagada nga, di kita suspect na, saan nga dito yung balay, tumayanda. Ngayon nagsardeng manong name, tilogan na giti pulis, iti sango ti balay. Di rumor kami manong name kini Rose, makikita mi ti inana nga, agmalmalanga. Makita mi ti buteng na manong name. Sino timawag ti polis ka? Tinawagab ti polis? Hayop ka. Shhh. Nanang, saan kayong nagtaray? Nga magpanggap na tagtaray manong name nga magnay ti kusina. Iminlukot ko ti ray daw manong name ti pasaras kat abag-isubad na sumrek dagi ti polis. Kat kinamagdan manong name ti ina ni Rose. Kastaon iti ikis na manong name. Uy, kastaon iti ikis na. Kastaon iti pungto. Ibatandak! Awan di baso ko! Ibatandak! Napayagang nasapsabulan na kami, sis. Ado ti kasom. Ibatandak! Hayop ka nga, anak. Sikat na nagipulong. Sikat na lalaki. Sikat na mawag ni polis. Hayop kayo! Kaya nga manong name, na hindi irowardan. Irowarda isona ni ti balay. So pala panakangagkwit panagpakpakaasin na, Rosa lang, pag-aasip, tulungan na kahit ibabalon, Ros, anak, Ros. Gusto ko ni matisang, tasap, din Ros manong name, ini arakop ko isuna. Ewan ti may tulong ko, nanang. Luapay nga imay ka ngamin dito eh. Luapay nga sinapol na. Luapay nga nagsabat palang tinalan ta. Magmagakang kayo ni kang balbaliw kan. Hindi man niya tinaramid mo.
Intultuloy mo lang, ti panagbalid mo ng scammer, intultuloy mo lang, ti kinas, estapadora. Stonan. Nasakit man para kang ka, nga mabalot ti inam. Nga marumang laeng. Kahit taman nga tulungan, ngam si Kamalo nagkuna. Nga oray itad ta amin ti kwartata, kat saan umanay. Nagpagdanggan ti kinadagas na. Inalatiida ko na da. Nasakit man para kaniyak. Agam, sa gani nga basol na matlaeng. Inalatina. Ngam saan nga impainat inam ti bagina ken ka. Di ba? Di na pa impaasawa ti asawa. Ti bagina kinitatang mo. Anda ka dinariknam nga panangipateg ken ka ti inam. Awan. Di tamat ti kapunan no apay nga. No anyaman ti pagsasaoda nga inala ti inam. Em napya kumamat na impainana ti bagina ken ka. Kas pagrigang kumatay, baysa nga babae kita, saan nga sut nang yanak kang kang impaina na tibagina kang ka. Dahil gusto nga ina. Yung oras no, timay sa babae kit, isut nang ipas nga kang saan na amat. Di naman impaay, ti pamateg, gandungo timay sa ina. Maawagan ka din nga ina. Ngayon baring noong. May karon tumatlayang ni nanang, dagitibas basod na. Kinagbalbaliw. Maring no, ipainanan to di ba kinakaniya? Yan. Dahil di tinawdawat ta. Ros. Ada basol na isot ka po ng arumbeng nagkaro. Kaya no may karo na to di basol na kinagbalbaliw. Kaya umaytoken ka. Umayto ka na tayo. Kaya ba nagdagnan ti pa nagbalbaliw na. Ape ka din nga saan tayong awaten. Pasangbayan tayo. Gabuta inam isuna. Ipainanan ton ti baginakan ka. Baka dinanton kaya ti umutang. Saan ton nga? Scammer. Ngaminton ka ano? Dito amo. Ngaminton ka ano? No kasano, ti kapaot na ito yung nagtipagbaludan nga mangikaro ti basol na. Manong nemi tinong palkon ti singasing ni nanan. Ngay withdrawmin dagiti kwartami ti bangko manong nemi ta ang kabin sa di probinsyami. Imanugot met ni Rose manong nemi. Nasakbay dayta manong nemi kinasanitak di Bosco. Manong mabaling kita. Magipasday kak to ti negosyo sa di probinsya. Kaya iso ti bang supply kanyak karagit tagilako. Oh, katuwa na. Approve. Ikang kanong takila diskwentom. Ha? No siyak iti mang supply kang kakaragit tagilako. Nakabalay kami manong nemi dito'y lugar dananang. Ngam saan nga dito tinakaipas ngayak manong sa Manila, syudad nga naipas ngayak. Kaya dito'y manong nemi nakamamok dagiti kakabagyak, mother side manong nemi. Kaya dito tinang tulong ka na kami tapno. Adda pangipatagdaran mi manong nemi iti simple lang nga balay. Pwede may plastar min di bagbagi mi manong nemi ti addan balay mi si maruno ti panagkasarmin kini Rose. Wan na angay manong nemi ti kasar iti simba na basit iti ilimi. Nagpadaya kami manong nemi kat adu dagiti may adu dagiti nagbalingan ninong kininang mi. Naging ka manong nemi na panakon ng kita ti pwesto ti tiyandaan kat adu dagiti bakante. Yan. Medyo nalawa manong nemi ti naalak naalamin nga gasawa. Ito yung manong nemi nga rin ti nagnegosyo. Iti asawa. Babae ni ti RTWs. Kaya pipindas nga lupot manong nemi nga may bagay unay kada kitay pumayag shopping. Nasa lang RTWs manong nemi. Nabalin pa, nangipasid kami pa iti mabalin nga pagmeriandaan. Iti yan, iti
restaurant section ng tiyanda. I-manage ta asawak manong Remy iti karinderyamin. Isuda kininanang manong ta medyo ba aramat ni nanang ti iman. Ket siya kmet ti makaamo manong Remy. Kanti duwa nga sales lady manong Remy nga agtagilako. Nga mang-entertain kada kiti may gatan. Nakit ko na, nakit manager matawag na kanya ko. Di kiti may gumatan. Manager, palakaamo na. Nalakad deta na. Nakit ni managerin. Manong tawa rin yun. Baga na. Tinanganda kong sales lady manong Nemi. Ori basit lang ito yung may nayon. Okay lang. At nalakamot ti panang singir kanyak na di bus ko dati. Nadalakit kumpet manong nang sangga basit okay yan. Hanga bale. Basta lang di nunuore no nalaka. Basilat maganan siyang no agpuligos di kwarta. Ore mat no ipatpateng-teng mo ti kinanginan na kita ma-stack mo it mano dede ti rason pag storming agasawa dakam ti kalakaan nalaka ti lakom tapno ni kasta kita adot gumatang alis tumat nga puligos iti puunan ako anong ti damag may manong Nemi kininanang ni Rose no pay ikarkarimi ano lagi din ta may karunan ton tinagbasulan na kitrumwat iti pagbaludan, ket umay to ditoy, numasarakan na kamto, kiri-kari nang aksingsing peten, alaket kas nagtulagan mi iti asawa. Siyan papusuan tong awaten mi isuna. Baka no, balin tumatan nga katulong mi isuna, iti negosyo, na tumulong da nga, agtinulong da nga agabalayan. Agtinulong da nga agbalayan ng mga iwan, kadag iti apu ko da, kunak. At adan talong anak mi manong Nemi kini Rose. Nga gapot ken ya dagiti apo ko ni nanang manong Nemi mison ti pangay aywan insar din ng tinang tulong iti asawa iti karinderyana. Naging ganga kitoy manong Nemi ket talaga nga di mo pay nauray iti panagpakita ti katugangak. Ada pala siguro iti pagbaludan sa dinumantian na. Nga mabalim na kumamot nga mapansarungkaran na umumitihan naman. Idaw-dawat may laing nga sapay ko tada isunay ti nasaya ta kasasaan, kahit maamires na dagiti basol na, karing kadagnan, tayo parang singsingpet na, tapno alis to nga makaikaro, kan dinantong araramiden tikas itinararamin na. Manong Nemi, no minsan ka talagang nga tikasat kat adamat lang iti tao nga mga ramid. Nuan niya tigasat na. Hindi ba nagananos ko manong Nemi ti gagangil lang at trabaho iti syudad nga para bunag, para i-deliver, kadag iti tagilako, kumpanya nga pagyanan. Isumat itamat lang manong Nemi ti ubrak, numampay, siya kon timang manmanage. Naragsak kami ti asawa kagraman dagiti anak mi manong kadet kang kanawin mga daw-dawt kinahapon Diyos. Ngawan to kuman, ti dumdumteng nga niyaman apan nakasuot ti relasyon mi. Sabi ko tagtultuloy ti ragsak nga dakadaan. Dati nga ron ti pagkasarita ak manong Nemi ragyaman naklaunay ti anos mo nga nang ibasa. Sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsaramingan ti biyag, kadag iti padak nga dimungig. More power to your program manong and God bless. Toy nga ragyaman nga pagayam mo, Danny.